Hi guys, today guys, others no na naman guys. So magsasyabal naman kami guys dahil nag-snow kanina tanghali guys. And then ngayon is 4 o'clock na. So magsasyabal naman tayo guys. Snowing day guys. So, ipakita ko sa inyo guys kung anong itsura na ang aming backyard guys. Let's go! Dito na ako sa labas guys. Ang ingay dito guys. Oh. Ayan, si RJ. Yan, si RJ. Naglalaro na. Buti na lang ang snow nag-stop. Minto ng snow guys. Yan. White na ang kapaligiran. Yan. Yan si RJ. So, other shovel naman guys. Yan. Oh, there's RJ. Okay, you ready to shovel, RJ? Okay, we shovel now guys. So, punta na kami doon sa front yard namin. So, yan guys, ang snow kanina guys. Yan. Hindi siya masyadong mabaga. Guys, yan ang snow. Where's now RJ? It's RJ. It's RJ. Ooh. You shovel. Look at that. You shovel the spot. Okay. Yes. What? Lagyan namin to para aware ang mga tao kapag mag-snow on slippery. Hindi masyadong thick guys. Yan. So mag-shovel na kami. Yan ang half inches.
There's RJ. It's snowing. What you doing? Oh, you're dirty now, RJ. Look at you. You make so wet your pants, RJ. That's you. Here he is. Ooh. Huh? Yeah. There is. There guys, the pile of the snow. Ang dami. Yeah. Daming snow. Mixed stick na. Tingnan niyo guys. Done na. Tapos na kami sa shovel ng aming driveway guys. Yan. Linis na. Ang hirap kasi shovel guys. Mapapagod kayo kapag shovel ng ganito at saka ang basa pa ng snow. Tingnan nyo, nagme-melting na oh. Yan, ang linis na at saka mayroon pang snow. Nag-uulan pa little bit ng snow. Yan, si RJ. There is the snow guys in the front. Ang puting-puti ng snow. Yan. Papagod kasi ako guys sa pag-shovel dito guys. Grabe. Ang hirap talaga mag-shovel guys. So guys, pupunta tayo sa backyard guys. Pakita ko sa inyo guys. Okay, okay guys. Kahit malamig dito guys paningot pa rin ako guys. Pinapawisan pa rin ako ng pagsa-shovel guys. Ang hirap kasi mag-shovel. Gasbi na kapag malapad yung
lilinisin ng snow. Masakit yung katawan mo. Ang basa kasi ng snow guys, mahibi siya kapag i-shovel. So yun, meron siyang araw guys, pero meron pa rin clouds. So hindi siya lumalabas ang araw, parang nakakabiran siya ng mga clouds. Yan guys, yan yung bakuran, ang puting puti. Ito ang dumi-dumi ng table dito dahil palagi mag-snow. Yan, tingnan nyo, aming grill dun doon. Hindi kasi kami lumalabas palagi dahil ang lamig. Yan. At ako, palagi lang akong sa loob ng bahay dahil ang lamig kasi. Yan, si RJ naglalaro na. Yan. Mas mabuti pa mainit kumpara sa lamig guys. Compare sa lamig. Dahil kayang-kaya nating init. Kagaya ng sa Pilipinas. Ang lamig hindi ko kaya. Yan. Yan oh. Then. Yan. Yan guys. Naming bakuran. Ito oh. Parang 3 inches dito. Yan. Yan ang aming pine tree. Yan. Lumalaki na oh. Tumaas na siya. Yan. Yan. Hindi pa masyado. Yan. Ang aming little tree. Yan. Saka aking garden guys oh. Yan. Puno ng snow. Oh, si RJ naman dito naglalaro. Yan. So okay guys, that's it for today guys. I hope you enjoy it guys. If you enjoy it guys, don't forget to like, share, and subscribe. Bago pa kayo dito guys. See you next video guys. Bye bye. Record. You're recording. Hindi, the step. Oh, see the step. There is the mountain you cannot see guys. At the clouds. White na white. Yan. Half clouds. Half. Walang maliit lang clouds. Half. Oh. Doon ang dami. My goodness. Yan. Ang mga clouds. Yan ang araw. Yan. You doing? Here is. Sige.